pansit. Kasama namin. Ha? Kasama namin. Sino kasama mo? Kilo. Ano yung tatlo? Yan, bibilugin ni Arnel yung poste. Agpasad to ano? Agka pa. Mag-ostoro. Mga siguro, babayad ko. Guys! Ano na ako tayo? Gagawin na akong vlog. Kala ko, Tay, di ka sasama sa akin, Tay. Ito lang. Yan. Pwede ito lang. Ano ang ganda? Ha? Galo. Galo bilis kayo. Kaya hindi pa ako pinapalit sa tibabo. Ang bilis tayo.
Butangan ay. Matapang. Ito po. Video mo. Ang binibilog ni Carnel yung post. Kaya yung labor na naman sa Carnel. At sinano mo na ako dun. Nagpipinturo ako nung dun sa hagdan. Sabi ni Carnel ay ni Carnel ay sinuburan ko muna si Carnel dito. Sabi ka? Sabi ka sa nagbutot? Hindi ka tukot. Mamarasot ko ito ba? Ha? Hindi ko man inubos. Hindi ko inubos. Kagat ikot sa namulag to. Beras mo yan saan? Init. Malingasang. Malingasang.
Espalto. Bilog na bilog talaga. Lupit. Kinakapitan na silang gusto yan. Eh bawat gamon, bawat pintura mo yan, ano mo dapat? Bili. Kaya lulir mo. Oh. Ayun. Ang pangit ko na naman si Kuya. Ganda no? Maganda na talaga. Ilang araw na lang. Mas maganda si Sino? Ate Amin. Bukas ano na to? Puti na to lahat bukas. Mas 93 po lang. Yes, yes. Tapos babaklasin na to. Ah? Yan pala. Anong araw na ngayon? Hindi ko na alam ng araw ngayon. Ay, may alas ko. Ay, yung ginagawa ni tatay. Dito yun? Ay, dyan. Wow. Pinto. Dali. Mindor. Kaya nalit. Hey. Daming singaw na. Dami malinsangan. Handle-verso pa rin yung gawa ni tatay. Ganda oh. Ito mo, namamaya na lang. Nagkaroon din ng buko ah. Kanina finish yan. Ngayon may buko na.
Pinares ni Kuya Arnel doon sa ginawa ni tatay. Dito kasi mayroon. May buko. Pinarisan. Lupit. Lupit ng poste. May sanga pa. Ang tatay. Barina. Pinopulido. Yung pangit mong magpapintura ko. Bakit? Gadul-gadul. Yung brush lang? Yung roller? Kaya ba? Meron tayo dito. Dapat maubutan, titigas yan. Oh. Kaya nga, bilis na ano. Dito. Iyan, tapusin mo na. Sabi. Ito. Ganun na rin. Nasimulan mo na eh. Yung dyan oh. Pampalambot ito talaga. Wala na yan. Papalitan na talaga yan. Yan. Sa pintuan. Ah, okay. Si Ludi. Alin, itong brand or? Yun oh. Yung roller para mas maganda. Kasi video mo. Video mo. Wala. Video ka. Dito, dito na per. Moment mo yan. Marunong ko na. Ay, yung tiyak. Ha? Ano yun? Oo. Pwedeen mo. Diin. Diin. Oo. Pipintura si Gwen. Amas. Ilulay lang ulit. Saan? Yung door? Ilulay lang ba? Kili-kili talaga. Ilulay lang ko lang tayo. Oo. Di mo inapos ng ilulay lang makal? Hindi na. Bawin mo na yun. Ano ba? Alam, gano'n lang. Ha? May mga bato. Gano'n lang ulit na ano. Yung pinto. At yung pag-assemble po niyan ay dun sa vlog ni Kuya Noli. Tingnan nyo na lang sa vlog ni Kuya Noli. Wala na ano. Ito nakataob ka sa inyo, kuya. Mangit-ngit. Eh, sumurta pili ka ta. Yung mata mo, matulungan. Perfect. Tadi nga ka ah. Tadi ka ah. Dito sa likay ka loob. Ay, mga kagwini. Wala ang siminto daw. Wala mo sa buwan. Yung pinturan niya. Wala, tinanggal ko. Sinagkis-kis ko na yun.
Tingnan ko baka may matira, sayang. Para maabot. Kumbaga wala pa nga ito. Oo. Hapon na naman. Yung pinto po yan dyan sa main door. Alin mo tayo, regari lang tayo. Ha? Regari lang. Hindi mo kontrol yun. Oo, may walang guide. Ang pagbirin ko dito. Sabi mo lang dito. Sinasari na ito. Ang dito sa aromatic. Yung parang material na yung gamit sa kayo. Testing, ilagay ko sa testing. Pansit, nagluto si Mama Nagwi ng pansit. Harap. Hapunan. Ay, ang urang na ito. Yung ini. Ano siya, napabinit man sa gabi? Tilapia. Oo. Malamang kamay na na gabi, kung binit yun. Kung may Ano binwit. talaga dyan tayo? Ha? Oo. Kung may binwit, pwede naman yun. Dyan, makakuha ka. Oo. Hindi mo kami kailangan binit. Ay, siya lang. Tulatag mo. Tay. Yan po.
Uwian na kami. At dito po sila, tatay. Kami. Una na kami ni Kuya Arnel. Quarter to 4 oras at parang uulan na naman. Sabi ni Kuya Arnel ay let's gin na raw kami. Kasi baka mabutan pa ng ulan. Ayan. Bye bye. Love you all. God bless. At ayan, diretso na ako dito sa school. At sinundo ko yung anak ko. Galing ko sa bato, diretso na dito. Ano? Ano? Hirap ng times. Babalik ako. Nagmat kayo? Yun na lang, dalawa na lang. Box na lang. Ano na lang, 9 tapos 10. Let's gin na.